Hello mga katropa, naniniwala ba kayo na pag nag-upload kayo ng short video at gumamit kayo ng trending audio ay mataas na ang views niyo? Nako mga katropa, isa dyan ay hindi mo dapat paniwalaan. Ang isa dyan ay hindi totoo. No? Depende lang yon. Kasi yung sinasabi nilang trending audio na yan, para sa akin po, based on my experience, hindi po talaga totoo yan. Kasi gumagamit ako ng mga trending audios pero hindi naman nag-earn yung reels ko. Huwag kayong maniwala dyan. Pero yung number one na yan, yung short video, ay may katotohanan yan. No? Kung mag-upload ka na short video, ay agree ako doon. No? Pero gumamit ka ng trending audios para lumaki yung views mo at malaki yung earnings mo, hindi totoo yan. Based on experience talaga. Kapag mag-upload ka ng short video, medyo agree ako doon. Totoo yun. Kasi the more na short yung video mo, kung gusto ng viewers mo, yung video mo, nagko-comment pa lang siya, nagre-react pa lang siya, is nagre-replay na yung video mo kasi short lang eh. For example, nagko-comment siya. While nag-comment siya, tapos ng yung video, uulit pa rin. So, replace na yun. So yun, totoo yun. Pero yung trending audio, hindi totoo yan. No? Hindi totoo yan. Okay lang yan kung ang gumagamit ng trending audios ay may marami ng followers. Mag-upload ka ng kung anong gusto mo, short video ba yan? No? As long as mag-engage ka sa kapwa content creator mo. No? So, huwag mong gayahin yung nakikita natin sa reels na ganyan-ganyan lang, gumagamit ng trending audio, ganyan-ganyan lang. No? So, wag mong ganyahin sila kasi marami na lang silang followers. Pero tayong mga maliliit lang na followers, wag natin silang ganyahin. Gagamit lang tayo ng original audio natin para iwas copyright. So, ganyan lang mga katropa. Mag-upload ng short video. Mag-skip mo na yung trending audio. Use your original audio. At saka, mag-engage sa kapwa content creator. Yan, tatlong yan ang napaka-importante sa pag-reels, no, sa pag-content creator. Hindi kung mag-use ng trending audios na yan. Huwag kayong maniwala sa trending audios na yan. Okay? So, okay lang kung marami na tayong followers. Katulad na tayo sa kanila na marami ng followers. Okay lang yun. Gumamit na tayo ng trending audios kasi marami na tayong followers at marami nang sumusuporta sa atin. So, pag hindi pa tayo kagaya sa kanila, huwag na muna para iwas copyright. Okay? So, thank you and God bless.